Hello mga subscribers, muli si Model 1 Keeping to po tayo. So again, this is our daily therapy kay Kuya Jaime Salak dito po sa Kupang, Aray, Pampanga. So watch po yung aming latest program sa kanya na upo tayo, balancing, walking with combination. So watch po yung diyan. Again, sa lahat po sa kanyang pamilya, kanyang mga anak, shout out po and both of family sa mag-asawang natin at Kuya Jaime and kamag-anak to. Shout out po sa inyo lahat and God bless po. At sa lahat po naman patuloy po sumusuporta po sa aming vlog na ito. Sa inyo po lahat, subscribers, like it, share. Sa inyo po lahat, God bless po and shout out to all of you guys. Ayan. Still 50. Push! Bakit nga ka konti? Wala ko ito. Lock mo, lock mo. Ano naman kinakabit na nga talaga? No? Thank you, Lord. What? No, yan. Kunti lang. Sige, kunti lang. Yan, very good. Dito ko ako. Okay. Very good. 60 ha? Alam mo na, 60. Pasihan. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 60 mo yan, ano? 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, Last 20. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, Yeah, that's all. It's good. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, Bukan, hindi. 60, Bukan. Sige, last one. Stop. Stop. Bukan kung lumaya ko yan. Ang deliver mo. Ano pa ako dyan? Ay, hindi. Hindi. Hindi lang. Wala, hindi na lang.
sa hindi nagalaw. Yung balance mo. Ano ka lang yung balance mo ha? Buka. Sige, sige. Yung buka. Yung galing ah. Diba? Ito rin, may practice. Di ba? Kailangan magawa mo ko kung isa. Ito yung isa yung lang. Sure, ha? Isa? Sige lang, sige. Diba? Push! Five, six, seven, 8, 9, Sabay ito siya. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Jesus. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, Last 10. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Yan. Very good. Yung wala rin, relax. Ano mo lang, ano? Asap. 60. 120 yan, ha? 20. Isang support, 60. So, the more na lumalaki tayo, the more na lumalakas yung muscle mo. Ganun yung kuya. Parang gym, di ba? Salpak tayo ng G's. So, lumalakas yung muscle mo yan. Lakas mo dito, mga sa basketball na, pag-iinda mo na yun. Diba? Wala kong may birthday ngayon, wala? Ay, may birthday bukas. Sabado, Sabado mo. Sino? Birthday mo. Hindi na yun. Gusto mo? Sabado. Pag mo iisip na lang mo, dahil Advance na birthday. Sa nanay ni Karen, shout out sa November 29. Yan. At least, advance sa birthday yan, shout out. pag hindi mo ipag mo, Hindi ka birthday mo ba? Paano mo? sa tulo, Kaya yan, 29, ipag-daw ni Ate Helen. Ano pa lang? Catherine. Yan sa'yo. Advance happy birthday this November 29. Lumasok na po. Pero,
Ganda ng katawan ko yan, ha?